sabaw. Sarap po. Oh, wow. So ayan mga ka-dragon, magandang umaga po sa ating lahat. Ngayong araw iluluto na po namin yung kinuha naming ukyang o tulya kahapon sa Tanyag, Kalintaan. Sobrang apakaraming tulya. Ang recipe natin ngayon guys ay palkang lang tsaka yung yung crispy fry. Then yung kamatis. Yung derang ginisa sa kamatis. Tatla? Oo. Tatlo siya guys. Puro tulya. Tatlong ulam. Ito, ano kayo sa tulya ngayon? Ngayon lang naman. Masustansyang tulyante. Yung ano pala kahapon, yung sa sobrang dami namin nakuha, binenta ng mga bata yung tulya. So, 10 pesos isang baso, kaya naka 200 yung mga baso. Then meron silang pera, may baon sila sa school. Sila na rin nagtinda. Kaya sa kanila na yung pinagbentahan. Kaya may alawan si Balong, si Eunice, tsaka si Patchay, si Tambo. At saka nga pala guys, marami kasing nagko-comment, maraming nagtatanong kung saang bansa daw si Gigi. Nasabi niya kasi doon sa Korea. Dito lang siya guys sa Pilipinas, hindi po siya mangingibang bansa. So, dito lang din po siya sa Pilipinas. Hindi po siya baka ayaw niya na ipasabi kung saan Akala ko kasi sasabihin niya noon sa video, kaya hindi ko na dinugtungan kung saan siya magtatrabaho. So, support na lang natin si Gigi guys, babalik din yun. Balik ka, Je. Dito pa si Gigi, kaya lang may mga inaasikaso pa kasi siya, kaya hindi namin siya nakakasama. May inaantay pa kasi silang requirements kaya hindi pa sila makaalis. Actually, may mga kasama din siya. Then, si Aiza at si Billy guys, wala. Nasa bayan ulit sila at magpa-check up. Sarado tong bahay nila. Magkalung sana kami. Walang susi. Tara, simulan natin. Magluto. So guys, mali ko na yun. Kalinta na, kami ron. Aywan, sinanggap pa ito ng dasikuan, wala si dinding restaurant. Ang pagkanong mo. Okay. So, di ba? Hindi pa mainit. Pabukain muna natin sila tapos itatanggalin natin yung laman sa shell. Last time kasi na nagtulya kami, masarap yung with crispy fry. Ito. Sarapan kasi ng diligayos, kaya paborit. Oh. Ayun ang gusto ng Teligaya. Pagbigyan ng matanda. Kabilis nyo naman. Ito ka na kayo. Isang pangpang. Ayun. Nag-aapaw na rin kasi. Tanggalin mo na yung sa ibabaw. Nagbukaan mo. Buka naman ng pati ilalim, oh. Buka nila. Tadahan mo yun. Kaya ito na yun. Amoy, ukya. Naku daw. Sa mga nag-comment pala kay Gigi, sobrang na-appreciate namin yung mga message niyo. Malamang yung yun, habang binabasa niya, na umiiyak yun. Puro usapan Dagang pa yung kamates? Hindi yan. Pagpasensya niya ng mga paa namin. Galing yung Ano ba yung nag-video ko doon sa yung ginabalatan niyo yung kita pa yung patay na ko yung mahiwa dito. Santi pa siya. Hindi ba sa'yo? Kaya yung kamay, kursi niyo. Magawa ay. Ganyan nga ang kamay. Ganyan nga ka. Ganyan nga ang kuko. Mga bitak-bitak. Butig nga. Oo. Marami pa sana kami makukuha ditong tulya eh. Hindi sana kami papapigil. Kung wala lang kami Parang pa tayo. gamparin sa kapilya. Pero pagkuha din eh.
Yung malilim ba, no? Wala ka lang makitang tubig sa Oo. Malinis. Wala ka nga makuha-kuhaan. Ano? kahit wala. Walang ka-plastic. Naman kasi ano doon sa dulo. Nagadupay ko kuha na ko, di may salat na ko na, kapag mga samat ka mo. Man lang makita. Kahit pinasin ko tayo lang ko. Hindi magkain ka. Nako, nagado ato yung kisan kayo. Alas 12 taon. Pulog. Mali tayo pa yung nalpas ang Sa agaw ko nagpunta dito, maaga pa daw. Hindi, nagawa sila. Alas 8 pa lang, mga kamalaw. Puri na rin. Pinantay ko kayo nung oras na, wala pa rin. Tinanong ko sa kanya, kaya Maaga hindi pa ako daw. napunta dito. Nagawa sila ng nakaw. Umaga pa daw. Tapos, nagalit ako. Di paano alas 8? Paano hindi mo sabing maaga? Kain ka na, alas 10. Nagkain pa nga lang ako nung nagahan. Kararating ko pa ng kapin niya. Baka hindi na magtuloy si Gigi dahil sa mga nababasa niyang comment. Ayoko niya mag-alis. Sana nga. Magla sana. Uwi ka na doon para may kasama kita. Si Ate Madonna pala guys, baka next week, makauwi na rin siya dito. Kailan? Uwi siya sa linggo? O sa Sunday daw po. Sa mga nag-aabang. Kumatin na kamatis. Ito na ang ating tuwalya. Pinaghirapang tulya. Sobrang pino niya ngayon, no? Ganyan talaga ang size ng tulya. Nagtinda rin Dito lukan guys ha, iba ang lukan. Nagtinda sana ako kapag Ang para lukan may malaki. tira ko. Ginahit ko lang yung 10. Ayaw nila, yung mga bata. Ba't kasi Sabihin mo, hindi ka ako man nagkuha diyan, kamo sana eh. Kaya nga ako ng 10. Nakikuha din Sabi sila ko ng rin eh, gulo-gulo. Sabi nga ni Papa mo, sa tangang buwan niya daw eh. Ngayon lang, nasubukan niya nagko ng tulya. Nagpagpaglag ni Papa? Oo. Hindi ka ako nagtawag yung mag-uwi, hindi kami magtayo. Ayaw na namin mag-alis eh. Hapon na. Sarap dun sa pwesto ko kasi hindi na ako nag-alis mula nung ano. Dapat kasi- Jail ako. Hindi na ako Maga. nag-alis. Umaga sana tayo nagpunta, kaya sana eh para Ano? Puro ugatan na yung mga kamay natin. Ano? Ha? Puro ugat. Lalo tayo makita kung nagkurkuribot ba. Kuribot Nga, ba't panay ko. nagkursing Panay ugat. nga nataw. Urat-uratan. Ako nga nakita ko yan, kahit laro ni nagis ko bala ka dyan. Natutulog kami halos ba naman yun? Nandun kasi yun sa kwarto. Sabi na. Gatid niya dun sa kwarto namin. Kasi na-imagine mo siya na ano, Tignan natin itong palkang na ite. Wala ko pala. Lagay mo lang tayo. Isang tulog lang yan, pwede na. Kurayin daw, kay Kirawang, ano? Kiwarang, kanin, tinagayang. Pakunti mo ng sabaw. Okay, natapos na din. Patingin na ako yung nabalatan natin. Ano? Palikirog, belum mataganon natin pa tayo. Yan lang yung guys, yung isang kaldero. Ha? Sumbat siya pa. Ang basit Ayan, magaya. marami yan. May kamatis pa. Patikin nga ako ng palkang mantay. Ano mga ate? Diyan sa mga to. Ganyan na. ay ako lang. Oh, diba?
Sarap ibutin yung sabaw niya. Nanti, walang tayong sabaw. Grabe siya, oh. Lam, ilan na pagbenta nyo kapon? 200. 200. Tagi ilang kayo? 65. Aba. Kakala ko pa. Nagpasaway lang naman kayo kapon, pero may 65 kayo, ah. Nahingi ko lang 10. Ayaw niya. Tapos siya pang nagkuha sa silbi ko. Ano? Siya pang nagkuha sa silbi ko. 7 lang. Wala pong barya. Wala lang. Ubus mo na yung 65 mga rad. Ay, wala pa. Ikaw ay tamba. Wala pa. Ha? Wala pa. Wala ko pa nabawasan sa akin. Pautang ka raw. Pambili lang ni Papa mo yun ng sigarilyo. Huwag mo ibigay. Na, ito na yung ginisa natin guys. Oh. Ayan guys, lagay na natin ang ating sahog na tuya. Oh, di masinay. Sabaw. Tikman mo sa mga Ito na guys ang ating crispy fry. Wala pa, hindi pa siya crispy. Iluluto pala. Diyan mo na yung mo lagay. Oh, ang sarap pa. Ginisang kamatis. Masarap yung may kamote pa ngayon. Pamuhay ko na yung taligaya ko eh. Ilan yung tilagay. Patok yan guys sa mga bata na ayaw ng tulya. Kainin nila yan. Pwede na yan. Gusto nagpula-pula. Tara na, kain na! Magpisto na kayo guys! Magkaya na kayo dati sabi ko, gaya ka nung kaya kita kakakan na ako. Sarap po. Oh, wow. Parang ano na yan yung puso ng saging Sarap to. Paborito ng bayan. Paborito ng mga bata. Kasi mo nakabantay na nga sila dito yung mga bay. Ito lang ginabangan nila eh. Buti niyang kilong ba na? Ay, mapasok kayo din mo. Bili na! Pagbugwan Lang! natin. Mas masarap kain pag madami. Pagbugwan. Sino hindi magbugbo? Magbugbo. Magbugbo. Kaya. Parang ngayon lang bayad Si Tambo nagkain na? Tawagin mo si Tambo. Bo! Kunti man. Magrarag tayo pa na. Kain ka na daw! Eh. Ama, salamat po sa biyayang pinapatalaga sa amin sa araw na yung na itong sa pag-iibig sa inyo. Bigyan po namin sa kanyang si Kristo. Amen. Kain po! Kain tayo. Kalansingan. Ma, Na. lupa ka ng plato mo dun, Balong. Dito ka? Oo, mag-iibig na kayo. Sige, rambulan. Tabakan ka dyan. Aray! Wala. Uray na masinit-sinitan. Malayo kay Balong yung pritaw. Dito lang yan. Oh, pahinga mo sa'yo eh. Pwede kutsara ng antay na dito. Ay, ano kutsara daw yan? Wala kayong pinaglagyan ng basyo, guys. Dami pa namang basyo ito. Sabi na yung pangit din. Mag-iis mo ito. Akala ko sa bawah ka lang. Tabakan ko. Nakatawa na. Ang isang plato ito. Kuha nga ko ng sarili ko. Hindi mo sabay. Hindi sa sinanay. Balong pa.
Ayaw man ni nanay mo. Yung po ako maraming langga. Hala ka daw. Magkuha na naman daw ulit kami ng kuha. Mainit Yan. lag, mainit. Tutasok ka. Kain na. Doon sa may kawaya. Lagot ka na. Kamatay? Ayun, ang tereng na. May bago na silang kuta. Yang? Kanang lagi. Kamatis. Ay, buteng. Mayroon mga beauty lang ang wala. Walang gasol eh. Yan kayang kuha. Ikaw yung nagsiting ba? Ba? Sarap ang pinirito ah. Sarap yan. Mahalo to. Sarap lang. Crunchy. Anong pinakamasarap? Lahat. Lahat. Ako. The best. Ganun tanga. Hindi masarap sa ilo, no? Yan ang maging kwan. Jadi. Lahat. Kabaw. Mangmanong gaya mo. Nagkain na lang kitang ba? Nagkain na lang kitang ba? Wala pa daw. Siyempre, pag hindi masarap ka, ibawin ka namin. Ambo. Kaya ka dito. Tambaw! Yung may nakuha ang tatlong kwan kyang. Ano kaya pwedeng luto dito sa basyon niya na ito? Apog. Nagbabaste. Bayuhin mo Ayun, na yan doon sa madali pa magpinaw. Matiliw mo pa yan ay. Paano yun? So, apat naman dyan. Parang bigla sa mga. Bo! Tanay sa baho. Dali! Kain! Kain! Ayun, mas maganda yun sa'yo. Hindi mo. Sa bahay. Te? Dali. Nangangkan mo saan? Uwi. Ay, daw yung luto niya, matabang daw. Panis na yun mamaya. Matabang. Ano lang, sama ka ulit? Tumagkuha kami? Takay ka muna na tarang. Gakapakan niya ko. Gapang bakal. Tapos man ka lang. Punta kami sa pala, ay ano, Kalapan, may iwan ka ha? Tama. May iwan ka? May paso? Kahit na. Wala. Kahit na. Wala nang exam. Wala niya. At nang may kamatis, bago ito. Sabi mo mahal. Kaya nga. Pag buwi mo, okay na naman ulan sa inyo. Kapag ka ang tagatangan sa damdam makasya. Dati mo na tinawag. Ha? Ang nilalagay yun eh. Ano ba ito? Ding, ang bato. Okay yan. Ang sanin mo pa lang. Sarap. Maga nga. Nagkuha ka rin pala pa? Kala ko nagsama ka lang. Uy, For the first time nga daw. babaw? For the first time in my life. Ngayon lang ako nagganito. Nag-ukiyaw. Kaya okay nung binata kayo? Wala. Subulay. Dami manggada eh. Siguro na ano yan. Isang linggo malalaki na yung dito sa baba. Pao? Hanapin mo pa yung gimbalik mo. oh. Dami Sa kinang baywang ko, anak. Aho na kami. Say. Anek. Ito. Parang anek. Sakit ng Ayan, kung baywang ko. nandiyan sa tabi ni nanay. Hindi makagwanta rin balungan. Gagawa pa yung nilbili sa prito ah. Tanggal. Hindi sa asa. Matimog kaya. Baon daw sila yung unis ng ganyan. Kulong ang karton na yan. Ang basyo. Hindi yung kunin niyo mo. Balik niyo. Tumbler na. May kaya. Deliver niyo. Yan, bilaw ka na si ano. Cover. Ano mga cover? Sasang yun. Mahal. Joke lang. Baso dyan. Gulaan ka mater. Bili. Ano bili? Tusa ko. Hindi. Naro ang ating pangulam ng ano. Kanina na yan. Meron pang taba yan. Nakatipid. Kaya nabinta pa.
saging dito eh. Pinay, ano yan? Hindi. Dito. Kala ko tapos ka Kala na. ko tapos ka na pagalaw. Dinahan mo kasi yung kanin mo, dina masipsip mo lang mo. Pang laban to si Balong eh, kung kahit saan. Yung galaki na lang. Yung bata na ano, walang talo-talo sa ulam. Sana ganyan lahat ng bata. Hindi maarte sa mga, ano, gusto lang mga hotdog. Hindi mahirap pa kainin. Para si Jayon na. Shout out sa'yo, Charles. Diba kahit anong idungso mo, kainin niya. Isang buwan kaya ako. Yung silang dugdugay na kanin niya. Ay, kakunti. Hindi, hindi silang dugdugay nga nangan. Sakit. Kakunti, Mar. Wala na po. Sino bang gusto? Ngayon lang. Kainin mo na. Kahiyaan. Di ba, ubos? Basta kamatis. Dapat gumawa. Ang kunti. Wala. Walang sabaw. Pakpakan. Atin mapitin kung mamalaki. Ay, sorry. May aso pala. Ba't si Tambo ang kain na yan? Tikman mo yung ganyan. Oh, Ayan na. Kala ko pinatawag niyo kanina. Ayaw niya ganyan naman. Andyan, gagalaw ko yan ng ano, at. Ipaltaw pa oh. Busog, busog. Pero may naiwan pa, oh. Isa rin to eh, pang matagalan din to. Paglaban din yan si Eunice eh. Ito nga ang pusta. Hindi rin nga ito. Thank you po. Ikaw? Kain ulit. Hi guys. Ang ulam mo? Kain. Siyempre yung ano kamatis. Saka mamit ang kain.